partner, duwango niya na istorya giraray nin pagtabang asin pagtaonin pag-asa at ihahatod tango niya na paghahapon, partner. Sige. Partner. Digdi lang yan. Sa Tabang Ora mismo, kan ako Bicol Party List, ang programang Padagos na nagtatabang, nag-aalalay, nagtataunin pag-asa sa mga kababayan tang Bicolano dahil lang ako Bicol, katabang na. Kasurog pa, partner, ano ang reaction mo pag nadadangog mo, partner, ang helang na kanser? Pag nadangog mo ang hilang na kanser, ang primerong impresyon na nagkukuhan sa partner, bihira nakakaligtas dyan. Bihira. Pag sinabi Bihira mong, nakaka-recover. pag sinabi mong cancer, partner, malalang helang. Oo, pag sinabi mong cancer, most of the time, pasiring na sa stage 3, 4, rimati na. Iguaning stages na pigaapod, Yes. partner. Ang Tabang Medical Team kaya, partner, nagpasiring duman sa Sorsogon City ngani magtaonin pag-asa. Asin, Wow, kumusta Sorsogon na partner? naman. Sorsogon. Camarines Norte, Libon, ngunya naman Sorsogon naman. Yes, partner, tangani magtaonin pag-asa. Asin, kumustahon naman ang naging kamugtakan kan sarong nanay, partner, na tinamaanin helang na cancer. Ngani na mas maaraman taan bilog na detalye kayan, bit-bit ni Aika Ferry ang bilog na istorya, dalanon tayo ni. Maghapon na lamang na nakaupo sa balkonahe ang 45 taong gulang na nanay na si Marivic Mazo ng Huban, Sorsogon. Kwento niya, hindi niya na halos magawa ang kanyang mga dating gawain simula noong tamaan siya ng breast cancer. Stage 4 na ang cancer ni Nanay Marivic. Nagsimula ang lahat noong makaramdam siya ng pagkirot sa kanyang kanang suso hanggang sa kilikili. Nagpa-check up siya at napag-alaman na mayroon siyang cancer. Labis na pag-alala at takot ang kanyang naramdaman. Una dito ang gastos na kalakip na ganitong klase ng sakit. Kakayanin niya ba ang mga gastusin? Ito ang una niyang katanungan. Sa kabila nito, pinili niyang matatag para sa kanyang 2 anak. Hirap na hirap. Hindi mo kain, ako lang nag-iisa dito. Kami lang ang mga anak ko. Hindi ko na maaskas yung mga dapat gawin ko dapat. Kasi hindi naman ito piling gawin hindi ka na makatrabaho. Basta mahirap talaga, mahirap magkaroon ng cancer. Kaya hindi mo magawa yung lahat na gawin. Isinalang si Nanay Marivic sa chemotherapy na siyang dahilan ng kanyang pagkakalbo. Sa kanyang pagbalik-tanaw sa mga kuhang litrato noong wala pa siyang karamdaman, ay kitang-kita ang pinagbago ng katawan ni Nanay Marivic. Bukod dito, hindi lang pisikal na anyo ang apektado kundi ang kanyang kabuhayan. Dating nagluluto at naglalako siya ng ulam. Sa ngayon, tutok na lamang siya sa mga iniinom na gamot upang bumilis ang kanyang pagaling. Aminadong hirap siyang matustusan ang kanyang maintenance at laboratories sa ospital. Kaagapay ang Ako Bicol Party List ay nahatidan namin siya ng asistensya medikal. Nagpapasalamat po ako sa AKB kasi malaking tulong po na ibigay niya sa akin. Lalong-lalo na po ngayon nahirap kami makakuha ng financial kasi yung asawa ko mahina ang income. Malaki pong kailangan ko pong pera ngayong buwan na to na na po yung iba kong pangailangan po. Kaya maraming salamat po sa AKB. Malaking tulong po sa akin yung naibigay sa akin. Tulong at pagbibigay ng pag-asa. Yan ang araw-araw na misyon ng programang Action Ko Center at Ako Bicol Party List sa mga taong lubos na nangangailangan. Yan. Ayan. Partner, ang natatandaan ko na naman, maraming salamat AKB. Ayan. Maraming salamat ako Bicol Party List. Alam mo, Maraming salamat Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill. Ang tataramon na pagdaranin tabang, ang tataramon na pagdaranin pag-asa, ayuda sa mga kababayan ta, talagang naging obligasyon, naging commitment kan AKB, kan Ako Bicol Party List sa mga kababayan ta. Alagad mas magayon pagdangugunan musika. It's a music to our ears. Garong musika na maraming salamat AKB. Dahil kapag nadadangog mo yan, partner, saro lang ang naisip ko, lalong nai-inspirar, lalong namomotivate ang Ako Bicol na ipagpadagos Correct. ang pagtabang sa Aram mga mo, kababayan. partner, ang sarong tao na natabangan, partner,
bihira itong nagsasabi nin maraming salamat. A simple thanks will do, partner. Pero pag arog ka to, partner, ibig sabihin, dakula ang naging katabangan Kagianan. sa inda, kagianan na Oo. sing pag-asa. Yan, oo. Kaya salamat sa ang- Ako Bicol Party List. Yan ang patunay na talagang ang programang ini, tabang ora mismo, ang Ako Bicol Party List, padagos na talagang nagdadara kan serbisyo sa mga kababayan Correct, ng partner. Bicolano. Saro na naman na Lola sa Legazpi City na dai nakakalakaw, partner. Huli sa pagkakaksidente kaning pagkakadalinas, partner, ang nahatudan nin ayuda. Mismong Ako Bicol Party List ang naghatod nin ayuda. Ramon tan Ako, detalye partner, kan, ang makuan. partner. Sige. Ay kapire, istoryahin daw kami. Magandang hapon po. Kami po ay from Ako Bicol Party List. Mismong si Congressman Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List ang sorpresang bumisita sa 73 taong gulang na senior citizen at retired teacher sa Legazpi City na si Lola Glenda Renales upang bigyan ito ng walker na kahilingan ng lola. Baka sa mukha ni Lola Glenda at ng kanyang anak ang labis na kasiyahan. Hindi rin napigilan ng mag-ina ang mapaluha sa tuwa. Huwag ka nang mag-alala at andyan na yung request. Ha? Sa aming pakikipanayam kay Lola Glenda, nalaman din namin na noong Pebrero ngayong taon, aksidenteng nadulas ito at na-fracture ang kaliwang parte ng kanyang binti. Hirap na siya ngayon kumilos at inaalalayan na lamang siya ng kanyang anak. Nagtatrabaho man ako. Nagka-wheelchair sa pag-upo ngaya. Nang magluluto sa gulay na, ibigay mo na sa akin. Yan. Mga simple sana. Pero kung pagod na ako, humihinto na ako, nahiga na ako. Pigre-rest ko itong pa ako. Nasasaktan din si Marife na makita na nahihirapan ang kanyang ina. Oo, nakakamiss din kasi noon lagi niya kinakarga yung anak ko, ngayon hindi na. Hindi na ito nangyari. Imbis dati nakatrabaho ako, hindi na. Salamat po sa lahat ng tulong at sa kadinig niyo yung lahat ng kahit sa small lang na pakiusap ko, nakinig kayo sa pakiusap ng mama ko. Ito po ang nakatama. Malaking tulong ang natanggap na walker dahil kahit papaano, maiensayo ang paglalakad ni Lola Glenda. Ma'am, ngayong araw po natupad po yung kahilingan natin na mabigyan po kayo ng worker. Ano po yung nafe-feel natin ngayon? Masaya po ba? Siyempre, masaya dahil nakatulong. Bukod sa walker, nabigyan din sina Lola Glenda ng face mask at food packs. Bago magpaalam, nangako si Congressman Jill Bongalon na patuloy na gagawing prioridad sa Kongreso ang mga proyekto para sa mga senior citizens, katulad na lamang ni Lola Glenda, isang advokasya na noon pa'y prioridad ng Ako Bicol Party List. Ayan, partner, mismong si Congressman Partner. Attorney Jill Bongalon, partner, ang nagatod niyang tabang. Iyan bagang pigsasabi ko, an Ako Bicol, ipigrarani sa tawo ang tabang. Mismong representante kan Ako Bicol Party List ang nagdarakan, ayuda nagdarakan tabang dumang kilola. Correct. Partner, saroan mga sektor kang senior citizen, partner sa pigpapadaba kan Ako Bicol Dari para mo Party List. partner, so mga pigpapailing tapuon pa kasudma.
bako so sindaan nagtutuyo digdi sa opisina kan Ako Bicol. Correct. Kundi so Ako Bicol nagtutuyo sa inda. Aside kan mga nagdidigdi partner, dakulong kitang natatabangan, dakulong na ipigahatod ang tabang medical partner mismo duman sa Day mga naman ay beneficiaryo. papalabasan iba. Day Correct. naman ay papariling sa telebisyon ng iba. Pili lang yan partner para magtaulang nin inspirasyon, Oh, at saka pag-asa sa tuyang mga kababayan. Apoy ra kan magtaon inspirasyon sa kapag-asa, baka sabi yung kaniba, dekorasyon sa na ngayon. Day man gikipigigibo. Day ngayang trabaho. Pero realidad, partner, dakulo na natatabangan tabi. Kita, partner, buhay na patunay kita na talagang Ako Bicol partner, katabang na. And yan, Kasurog pa. mga tugang na mamatian and mismong mga kababayan tang Bicolano ang makakapagpatunay kaya nga ni padaba nindang Ako Bicol Party True, List. partner. Bakulang Pon sa pa panahon, kan- kan eleksyon, kundi Pon sa pa kan gabos na panahon. 2010. Pon pa kan 2010 hanggang ngunyan padaba kan mga Bicolano ang Ako Bicol dahil ang Ako Bicol padaba man ang mga kapwa Bicolano. Yes.